Okay, magandang araw po sa ating lahat mga kababayan. Ngayon, samahan nyo po ako. Update po natin itong NLEX Connector Section 2 dito sa Ramon Magsaysay Boulevard para makita po natin yung mga kaganapan dito, yung mga ginagawa nila ngayon araw. Bago po natin simulan itong update natin mga kababayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, please naman subscribe at hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. Ayan, maraming salamat po. Tara, umpisahan na po natin. Let's go! Ito po mga kababayan, yung LRT2 flyover po ito dito sa Ramon Magsaysay Boulevard. Itong right side naman po natin, yan po yung Altura Market mga kababayan. Di po natin alam kung kailan ang talagang final na widening po dito. At ito naman po yung NLEX Connector Section 2 flyover mga kababayan dito sa Ramon Magsaysay Boulevard. Dito naman po sa left side natin, nakikita po natin, no, tuloy-tuloy po yung paghuhukay ng DPWH pala dito mga kababayan, yung naghuhukay, yung nakakuha ng project dito sa Center Island ng Ramon Magsaysay Boulevard. Hindi po NLEX. Ayun, ang haba po talaga ng hinuhukay na yan mga kababayan. Purisa hanggang dito sa may release ng train mga kababayan, yung hukay na yan. Ang ilalim naman po ng LRT2 flyover ay mga finish na po yan, yung mga poste, yung binuhusan po nila bawat poste. At ito naman po sa left side natin, itong mga bahay na to ay wawasakin po yan dahil sa napakalapit na po nila sa release ng train mga kababayan. Sa ngayon na hindi pa po ginagalaw yan, kasi yung project nga dito sa PNR ay clearing pa lang sila at nagso-soil testing. Kaya pag na-approvean na mga kababayan yung mga soil testing nila, tuloy-tuloy na po yung pagbubutas nila ng pagtatayuan ng mga poste. Kaya pansamantala yung mga bahay na to nandiyan pa nakatayo mga kababayan. Yun nga po sinasabi natin, di po natin alam simula sa release ng train hanggang sa mga bahay na yan kung ilang meters ang matatamaan sa widening dyan. Ayan po, itong mga bahay na to, napakarami. Hanggang doon po sa may Paltok Street mga kababayan yan, at hanggang doon sa may Tuason Street. Ayan, ang dami, ang kapal po niyan mga kababayan. Yan po yung nasa bungad talaga mga kababayan na bahay. Ay sinaunang bahay po yan. Ayan o, yung nakikita po natin na yan. Yung pinakabungad po talaga sa may gilid ng off-ramp.
Ang daming wawasaking bahay dyan mga kababayan, hanggang doon sa may Paltok Street, simula dito sa may Ramon Magsaysay Boulevard. Ito po yung Center Island dito sa Ramon Magsaysay Boulevard. Nilapitan po natin yung ginibang bahay dito sa may kahiliran ng Altura Market. Ayan po. Ayan. Dalawang palapag po yan mga kababayan na sinira nila. Ngayon, hinayaan na lang dyan. Ang purpose po dyan mga kababayan ay luluwagan daw yung on-ramp dyan. Bali, igigilid yung on-ramp, dadagdagan ng isang linya simula dyan. Kaya yung bahay na yan sinira hanggang doon sa may Altura Market. Bali, dyan sa may Altura Market mga kababayan, yung kahabaan dyan ay magdadagdag ng isang linyang daanan ng mga sasakyan papunta dun sa may on-ramp. Bali, ang gagawa dyan, NLEX na mga kababayan. Bali, ang matitira po dyan ay, ang sabi po sa atin talaga, kalahati. Dito naman po tayo sa may release ng PNR. Ayan po, nakita po natin tinabunan yung release mga kababayan ng mga bato. Ayan o, hindi na po natin makita yung release. Hanggang dun sa may PNR station yan. Ayan o, wala na po tayo nakikitang release dyan. No, hanggang dun sa may pinakadulo ng PNR station. Di po natin alam kung anong purpose dito mga kababayan, kung bakit po nila tinabunan ng mga bato yung release ng train. Antabayanan po natin ito mga kababayan, itong pag-install nila ng steel box grinder dito sa simula sa may Ramon Magsaysay Boulevard hanggang doon sa may PNR station, kasi wala pa po silang ini-install ng mga steel box grinder dyan. Kita po natin, pero tapos na po sila magtayo ng mga poste, ng mga pagkakabitan ng mga steel box grinder mga kababayan. Install na lang po ang kulang dyan. Ito naman po dito, may isang rebar. Ibabaon na po nila. Yan ang nakikita po natin. Ito po yung PNR station dito sa may PUP. Puntahan po natin yung Teresa Street. Ito pong nakikita natin, itong nasa unahan natin, ito mga bahay po mga kababayan. Ito po yung wawasakin hanggang dun sa may Teresa Street. Dahil sa pool po talaga sila sa hukayin ng mga babaunan ng mga poste, ng mga kolom. Tumatalong po yung drone natin mga kababayan, sobrang lakas yung hangin. Makikita po natin yung mga dahon sa baba. Biglang lakas ang hangin dito mga kababayan nung nagpalipad tayo. Ayan po, dyan sa may Teresa Street, ayun, tuloy-tuloy po yung pagbabaon nila ng mga rebar dito sa may tinatayong kulom nga po nila. Ayan, no. Teresa Street po yan dyan. Itong right side papuntang PUP, itong left side ay papuntang Teresa Street mga kababayan. Ayun, no, tuloy-tuloy po yung ano nila. Yung iba, yung mga tao nasa loob na ng butas.